Please hit the like button kung nagustuhan mo tong recipe na to. And let me know in the comments kung may suggested recipes ka pa na gusto mong i-try ko. So, see you on the next video. Thank you! Bye! So, for today's video, gagawa ko ng remake ng aking crispy fried chicken. So, this time, yung video na talaga ay gumagalaw na dahil may nag-feedback na dapat yung gumagalaw daw. At walang iba kundi ang nanay ko. So, alam niyo na, ang moral lesson of this vlog is makinig kayo sa nanay niyo.